Kasabay ng pag-uwi dito ni Pipeng, ay siya namang pagtulak niya sa pinuno ng mga tiray at mabilis ang pag-atras patungo sa kinaroroonan ni Ungkoy. Dahil sa pangyayaring yon, ay tanging pag-angil lang naman ang nagawa ng tiray habang lumalapit sa kanya ang kanyang mga kawal. Nang masipat ni Ungkoy na papalapit na ang mga kasama nito sa kanila, agad naman niyang pinukaw ang atensyon ng karamihang taong naroon upang mapigilan ang binabalak ng mga ito. Siguraduhin mo ang sinasabi mong yan, Raha. Hindi na magbabago ang kung anumang salitang narinig ko mula sa iyo. Magmula sa araw na ito, hindi na kayo sasantuhin ng mga alaga ko. Ngayong alam ko na nasa iyo na ang sibat, wala na akong dahilan upang ikaw ay panatiling buhay sa mundong ito. Magkikita ulit tayo pagkaraan ng 100 taon. At sa mga taong yan, sisiguraduhin ko sa iyo na hindi na ako ang nilalang na kapantay mo. Wika ng pinuno ng mga tiray. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tumalikod at mabilis ang naglakad. Sumama noon sa kanya ang iilan niyang mga kawal at ang mga lahi ng mga ordinaryong aswang na naroon sa lugar. Dahil sa mga pangyayari, inaasahan na noon nila Ungkoy na hindi magiging mapayapa ang kanilang mga susunod na gabi sa lugar na yon. Sa pag-alis ng mga tiray, ay siya namang mabilis ang pag-uwi nila Pipeng upang ibalita kay Tandang Romar ang mga nangyari. Habang binabagtas nila ang daan pa uwi, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap sa kung ano ang nararapat na gawin upang mapaghandaan ang paglusob ng mga tiray. Alam na kasi noon nila Ungkoy na hindi na uubra ang kanilang mga bagat at sabulag papaikot sa kanilang bahay dahil sa nagawa na silang matunto ng kanilang mga kalaban. Tandang Romar, meron hong masamang balita kaming dala. Ang mga tiray, nakita namin sa bayan. Sila'y nagbanta na hindi na tayo makakalasap ng katahimikan sa mga susunod na araw at gabi. Ano na po ang gagawin natin? Tanong ni Ungkoy. Wala na tayong magagawa. Tama na siguro ang mga panahong ginugol natin makaiwas lamang sa kanila. Ngayon kahit papaano nakahanda na tayo, lalong-lalo na si Pipeng. Sagot naman ng matanda. Matapos nilang mag-usap, agad namang nagtrabaho ang tatlo sa mga pangontrang kinakailangan nilang mailibing. Si Ungkoy naman noon, nagpatapyas na ng mga bagakay sa paligid upang gamiting armas sa pakikipaglaban. Kilala nila Pipeng si Ungkoy bilang eksperto sa pisikal na kumbate, kung kaya't inaasahan nila itong maraming maitutulong laban sa mga tiray. Si Tandang Romar kasi, kahit merong ngipin ng kalabaw na maaasahan, hindi pa rin ito kakayaning makipaglaban dahil sa kanyang katandaan. Ang tanging magagawa lang naman ito upang makatulong sa kanila ay ang paglibing ng mga alam niyang pangontra at ang paggawa ng mga sumpa laban sa mga demonyong nagsusukol sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanda, kanya-kanya na silang dasal upang maitaas ang kanilang bakod at puder sa kanilang mga sarili. Nag-ayuno din sila noong mismong araw upang makahingi na rin ng karagdagang proteksyon sa Diyos na kanilang kinikilala. Sa pagsapit ng 4:00 ng hapon, kalmado namang nag-uusap-usap ang tatlo sa kung ano ang maaari nilang gawin pagsapit ng takip silim. Habang sila ay nag-uusap, panay naman ang pagpapatalim ni Ungkoy ng mga bagakay na siyang ibabaon niya papaikot sa kanilang bahay.
Magsisilbi itong unang depensa nila nang sa gayoy mahirapan ang mga tiray sa pagpasok. Magsisilbi din itong hudyat sa kanilang grupo na paparating na ang kanilang mga kalaban. Sa pagsapit ng takip silim, nakapaghanda na nga sila Pipeng sa mga maaaring mangyari. Ninais nila noong kumain lang ng konti upang hindi bumigat ang kanilang mga katawan. Patuloy din sila noong naging alerto sa paligid na sa bawat paggalaw ng mga talahib at sanga ng puno ay maigi nila itong pinagmamasdan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nasipat nila Pipeng ang isang malaasong nilalang na ilang araw na sa kanilang nagmamanman. Meron itong mga kasamang baboy na kasing laki ng kalabaw, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sa unang pagsipat nila dito, alam nilang hindi yon ang mga tiray mismo, bagkus ay mga ordinaryong aswang lamang na nanananahan sa kanilang baryo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid dito nila Pipeng, maigi naman nilang binantayan ang bawat paggalaw nito sa paligid. Dahil sa maliit na siwang lamang ang kanilang pinagsisilipan, kung kaya't naging limitado lamang ang lawak ng kanilang paningin sa kanilang bakuran. Kitang-kita naman nila ang mga ito, ngunit hindi nila alam kung meron pa itong ibang kasama. Maya-maya pa, bigla namang natigilan sila Pipeng nang marinig nila ang pag-alulong ng isang aso. Sa pagdinig niya ng tinig na yon, bigla namang nanumbalik sa kanyang alaala ang kanyang mga karanasan noong kasama niya pa ang kanyang pamilya. Habang patuloy niya itong pinakikinggan, tanging puot at galit lamang ang kanyang naramdaman. Kung sana naging malakas lang ako noon, hindi sana kami magkakahiwalay. Wika ni Pipeng sa kanyang sarili. Huwag kang mag-alala, Pipeng. Pangako, hindi na mauulit ang mga bagay na yan. Sa ngayon, huwag mo munang pairalin ang iyong galit at paghihigante para makapag-isip ka ng maayos. Wika naman ni Ongkoy habang tinatapik ang kanyang balikat. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't nagkaroon si Pipeng ng isang maluwag na paghinga sa kanyang katawan. Doon niya kasi napagtanto na meron pa pala siyang mga kaibigan na kinakailangan niyang ipagtanggol at protektahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagdinig sa alulong ng tiray, dahan-dahan namang pumwesto ang tatlo sa pinto ng kanilang bahay. Maigi silang nakiramdam sa lugar na yon, hanggang sa dumating ang puntong nakaamoy na sila ng napakabahong simoy ng hangin sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, sinabayan naman ito ng mga pananakpo sa kanilang bakuran ng iilang mga nilalang na merong malalalim na boses. Ang ilan sa mga ito ay nagsisisigaw at ang ilan naman ay umiiyak. May nasipat din sila noong patay ng aswang dahil sa pagtarak ng bagakay sa kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang merong kumatok sa kanilang pinto habang nagwiwika ng, Tao po! Tandang Romar! Tulungan niyo po ako! May mga humahabol po sa akin! Nang marinig nila ang sinabi nito, dali-dali naman nilang nilapitan ang pinto upang makiramdam. Sa paglapit dito nila Pipeng, laking gulat na lamang nila nang marinig nila itong umuungol at halos hindi mapakali sa kanyang kinaroroonan. Patuloy nila itong pinakikiramdaman hanggang sa inulit na naman ito ang mga katagang kanyang binitawan. Huwag mo kaming paglaruan! Hindi kami nakikipaglaro sa'yo. Wika ni Pipeng. Kasabay ng pagwika nito,
ay siya namang mabilisang paglitaw ng sibat sa kanyang kanang kamay. Bigla itong tumagos sa pintuan ng kanilang bahay na siya rin namang tumagos sa dibdib ng nilalang. Panay pa ang ginawa nitong pagpupumiglas, subalit hindi na niya nagawa pang makayanan ang malaimpyernong init na nanggagaling sa sibat ni Pipeng. Segundo lang din noon ang pagitan nang tuluyan na itong maagnas sa harapan ng kanilang pinto. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na naman nilang narinig ang mga pag-aalulong ng mga sigbin di kalayuan sa kanilang tahanan. Tandang Romar, ayos lang ho ba kayo? Tanong ni Ongkoy nang masipat niya ang matandang nakatulala habang nakatitig sa papag. Hindi ako maaaring magkamali. Ang boses na ginaya ng demonyong yon ay ang boses ng aking nawawalang anak. Ay, nakakapanlumo. Ang inaakala kong masamang panaginip ay totoo pala. Sagot naman dito ni Tandang Romar. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang kanyang tabak at nagtangkang lalabas ng bahay. Panay naman ang pagpigil dito nila Pipeng nang sa gayoy hindi sila mapahamak sa pangkat ng mga tiray. Maya-maya pa, nararamdaman na nila ang dahan-dahang pagsiakyata ng mga ito na parabang hindi na umuubra ang kanilang mga baong pangontra sa paligid. Naririnig na din nila noon ang paghuni ng napakaraming paniki at patuloy na pagsuwag ng mga kalabaw sa nakatayong bagakay. Ramdam nila noon na napapaligiran na sila ng mga ito, kung kaya't nananatili lamang sila sa loob ng bahay habang naghihintay ng tamang pagkakataon. Pinipilit nila Piping noong umiwas sa digmaan, subalit patuloy pa rin silang sinusukol ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumahimik ang buong paligid. Nang maramdaman nila ang pagkalma ng mga nilalang sa lugar, agad naman silang sumilip sa labas ng kanilang bakuran upang makita ang mga kaganapan. Pagsilay nila sa harapang bahagi ng kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang pinuno ng mga tiray na merong kasamang mga kawal sa likod nito. Raha! Tulog na ang lahat ng mga taong naririto sa baryo. Lumabas ka na! Harapin mo kami! Wika ng pinuno ng mga tiray. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsuwag ng isang kalabaw sa likurang haligi ng kanilang tahanan. Paulit-ulit itong ginawa ng nilalang hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan ng nabubuwal ang bahay na yon. Ramdam na nila noon ang pagtabingi nito at ang pagtunog ng mga nababaling kahoy. Pipeng, parang wala na tayong pagpipilian ah. Wika ni Ongkoy. Kaya nga ka, Ongkoy, wala na talaga. Ano, lalabas na ba tayo? Tanong naman dito ni Pipeng. Nang marinig ito ni Ongkoy, agad din naman itong tumango upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Napagpasyahan na din noong sumama ni Tandang Romar nang sa gayoy magawa niyang maipaghigante ang anak niyang napaslang sa mga kamay ng aswang. Sa pagbukas ng pinto ng kanilang bahay, bumungad sa kanila ang mga alaga ng tiray at ang nakamamatay nitong mga baho. Nasipat din nila noon ang mga malademonyong kaanyuan ng mga mandirigmang tiray at ang mga alaga nitong nanggaling sa mundo ng mga engkanto. Nagsilitawan din noon ang mga itim na kaluluwa at iilan sa mga aliping aswang ng mga tiray. Nasipat din nila noon ang mga ordinaryong taong biktima ng mga ito na nakanganga
habang pinapasukan ng mga itim na engkanto. Maya-maya pa, nag-umpisa ng gumalaw ang pinuno ng mga tiray at ang iilan nitong mga kasama. Raha, humanda ka! Hindi kita titigilan hanggat hindi ko nakukuha ang sibat na yan! Wika ng pinuno ng mga tiray. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, agad naman niyang pinalitaw ang kanyang sibat upang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Nang masipat ito ng mga tiray, bigla namang nagwala ang mga ito. Hanggang sa dumating ang puntong nagsitakbuhan na ang mga ito, papalapit sa grupo nila Pipeng. Ang ibang aswang naman noon na nasa kanilang bakuran ay sumugod na rin upang samahan ang mga tiray. Nang masipat ito ni Ongkoy, agad naman niyang kinuha ang 2 bagakay na siyang pangunahin niyang armas. Paglapit sa kanya ng iilang aswang, agad naman niya itong hinataw ng hinataw hanggang sa mapuno ng dugo ang bagakay na yon. Ang tinamaan ng pag-atake noon ni Ongkoy, hindi na muli pang nakatayo dahil sa lubha ng kanyang sugat na natamo. Si Pipeng naman noon, patuloy lamang iniilagan ang pag-atake ng mandirigmang tiray na para bang pinaglalaroan niya lamang ito. Matapos niya itong pagbigyan, bigla naman niyang hinawakan ang isang binti nito at walang pagdadalawang isip na ibinalibag ito sa lupa. Nang akmang tatayo pa ang tiray, mabilisan itong tinutukan ng sibat ni Pipeng habang nagwiwika ng, "Nagkamali kayo ng kinalaban. Kung inakala niyong madadaig niyo kami, magsuri muna kayo." Matapos nitong makapagsalita, mabilis na naman niyang itinarak sa tiray na yon ang kanyang sandata. Sa pagsilay dito ng pinuno ng mga tiray at kasama niya, tanging pag-angil lang naman ang naging kasagutan ng mga ito sa pagpatay ni Pipeng sa kanilang kauri. Maya-maya pa, doon na dahan-dahang nagsilabasan ang mga alaga ng mga tiray upang pagtulungan ang maalamat na antingero. Ayon kay Pipeng, na noong mga oras na yon, nakita niya ang samut-saring mga nilalang na halos may kahawig sa mga demonyo. Ang iilan sa mga ito ay nagsisilakihang mga barang na pinaiikutan ng mga maliliit na gagamba sa kanilang buong katawan. May iilan din siyang nakita noong mga ahas na merong 6 na mga paa na katulad ng sabayawak. Lahat ng mga nilalang na yon ay nanlilisik ang mga mata at merong mga malauling na mga balat. Dagdag pa ni Pipeng na ang lumusob sa kanila noon ay nasa bilang ng 18 nilalang na merong iba't ibang kakayahan. Ang karamihan sa mga ito ay ang mga mandirigmang tiray at ang iilan naman ay mga ordinaryong aswang lang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan namang sumugod ang 10 sa mga mandirigmang tiray kasama ang iilang aswang na nasa paligid. Nang masipat ito ni Ongkoy at ni Tandang Romar, dali-dali naman silang tumungo sa harapang bahagi ni Pipeng upang salubungin ang mga ito. Tanging tabak at 2 bagakay lamang ang kanilang hawak noon, subalit labis na yung kinakatakutan ng mga demonyo. Bukod kasi sa pangunahin nilang armas, meron din silang tangan-tangang mutya na mas lalo pang nakakapagbigay ng lakas sa kanilang mga katawan. Sa bawat pagtama ng tabak ni Tandang Romar sa mga aswang, ay halos mahati na ito sa 2 dahil sa lakas na ibinibigay sa kanya ng ngipin ng kalabaw. Hindi na rin nagkaroon ng tsansa ang mga nilalang na tinamaan ng kanyang sandata dahil sa baon nitong mga sumpa at pangontra. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras sila Pipeng nang masipat nila ang isang dambuhalang kalabaw
na papasugod sa kanilang kinaroroonan. Pag-atras ni Pipeng sa kanyang kinatatayuan, ay siya namang pagsalubong ni Ongkoy sa nilalang, gamit-gamit ang kanyang bagakay. Ang nasa kaliwang kamay niyang sandata ang naging kanyang pananggalang, samantalang ang nasa kanang kamay naman niya ang kanyang naging pang-opensang armas. Pagsilay ng pinuno ng mga tiray sa ginawa ni Ongkoy, ay halos hindi nila maiwasang magulat dahil sa lakas nitong ipinamalas. Matapos niyang paulanan ng paghampas ang dambuhalang kalabaw, agad naman itong sinugod ni Tandang Rumar at walang sawang pinagtatataga sa leeg. Pagbulagta ng kalabaw na yon, agad namang humiwalay ang ulo nito na siyang labis na ikinagalit ng lahat ng aswang sa paligid. Matapos ang mga pangyayaring yon, mas lalo pang nagalit ang mga nilalang sa buong paligid. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang sumugod ang mga ito maliban sa kanilang pinuno. Kasama nila ang lahat ng nilalang noon upang masigurong hindi na magagawang makaligtas ng pangkat nila Pipeng. Nang masipat naman ito ng kanilang grupo, dali-dali din naman silang naghanda upang salubungin ang mga ito. Pagsugod nila Pipeng noon, dahan-dahan naman niyang pinalitaw ang kanyang sibat habang patuloy itong binubulungan ng mga orasyon. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang tinawag ang bathala upang magbigay ng tulong sa kanila. Paglitaw nito sa kanyang likuran, mabilisan naman itong sinugod ang mga tiray habang hawak-hawak ang kawangis ng armas ni Pipeng. Segundo lang noon ang pagitan nang tuluyang malipol ang mga nilalang dahil sa lakas ng bathalang gumagabay sa kanya. Pagbagsakan ng mga ito sa lupa, tanging ang mga tiray na lamang ang nanatiling buhay na halos malapnos na ang kanilang buong balat. Lahat ng mga kaluluwang itim at mga engkanto sa paligid ay naagnas, maging ang mga aswang na kanilang inutusan. Pagsipat ni Pipeng sa mga babangon pang tiray, dali-dali naman niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na itinarak ang kanyang sibat sa katawan ng mga ito. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging ang pinuno ng mga tiray na lamang ang nananatiling nakatayo sa paligid. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, napansin nilang ngumingisi-ngisi pa ito na parabang siya ang nakakalamang sa digmaan. Ano ang nakakatawa, demonyo? Masaya ka bang nalagas ang lahat ng mga kasama mo? O nagsasaya ka dahil malapit mo nang kaharapin ang katapusan ng buhay mo? Gigil na tanong dito ni Pipeng habang dahan-dahang naglalakad. Nang medyo makalapit na sila sa nilalang na yon, agad naman itong sumagot ng, Anong sa tingin mo? Panalo na kayo? Nagkakamali ka, Raha. Hindi pa nag-uumpisa ang totoong labanan. Kasabay ng pag-uwika nito, ay siya namang paglitaw ng kanyang alagang ahas na merong napakaitim na balat. May hasang yon sa gilid ng kanyang palong at meron itong matutulis na buntot na animoy gawa sa patalim. Hindi rin gaanong kalakihan ang ahas na yon, subalit alam nila Pipeng na masyado itong mapanganib. Maya-maya pa, nag-umpisa na ding maglakad ang pinuno ng mga tiray papalapit sa kanila. Batid kong hindi mo pa alam ang totoo kong pangalan. Ngayong pangkasalukuyan, kilala ko sa pangalang Victor. Sa huling pagkakataon, Raha, ibigay mo sa akin ang sibat. Maraming rason kung bakit kinakailangan ko ang armas na taglay mo. Wika ng pinuno ng mga tiray. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito,
pilit niya namang ipinagsawalang bahala ang mga katagang yon. Alam niyang hindi maaaring pagkatiwalaan ang pinuno ng mga tiray dahil sa kagaya ito ng mga demonyo na gagawin ang lahat malinlang lamang ang kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumagot si Pipeng ng, "Makukuha mo lamang ito sa ibabaw ng malamig kong bangkay. Huwag mo na akong subukang kumbinsihin dahil napakalabong ako'y iyong mapasunod." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang pagsugod sa kinaroroonan ng pinuno ng mga tiray. Nang masipat ito nila Ungkoy, dali-dali naman nilang sinundan si Pipeng upang mabigyan ito ng tulong sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Paglapit nila sa nilalang, patuloy nila itong pinagtulungan hanggang sa dumating ang puntong nasukol na nila ito sa pinakasulok na bahagi ng kanilang bakuran. Dahan-dahan nila itong pinalibutan habang patuloy na inihahanda ang kanilang mga gagawin. Hindi rin sila noon sumusugod ng basta-basta sa nilalang dahil sa hindi pa yon nakakapagpalit ng anyo. Maya-maya pa, bigla namang kinuha ni Tandang Rumar ang kanyang langis sa bulsa at mabilisan niyong isinaboy sa pinuno ng mga tiray. Paglapat nito sa balat ng nilalang, laking gulat na lamang nila nang bigla na naman itong ngumisi habang dinidilaan ang langis na nakasaboy sa kanyang balat. Matapos yung gawin ng nilalang, agad naman itong sinugod ni Pipeng ng buong tapang. Hindi pa man nakakalapat ang kanyang sibat sa katawan nito, nagawa na itong masalag ng pinuno ng mga tiray, gamit-gamit din ng sibat na halos kawangis lamang ng kanyang armas. Ang tanging pinagkaiba lamang nito sa armas ni Pipeng ay pinalilibutan ito ng napakaitim na presensya. Sa pagsilay nila Ungkoy sa ginawa ng nilalang, ay halos hindi nila maiwasang magulat dahil sa kanilang mga nakita. Sinasabi ko sa iyo, Raha, hindi pa nag-uumpisa ang totoong labanan. Kung inakala mong ikaw lang ang nagmamay-ari ng ganyang kalakas na armas, pues nagkakamali ka. Wika ng nilalang. Grabe, sobrang angas. Kinikilabutan ako hanggang dulo. Ewan ko lang. Pero, grabe kasi, kinikilabutan ako eh. Alam niyo yun, yung sibat sa sibat. Tapos hindi pa napapaliwanag kung ano yung itsura ng sibat. Ang sinabi lang, yun nga, di ba? Napapalibutan siya ng presensya na napakaitim. Pero grabe talaga yung kilabot ko sa episode na to. Sobrang ganda. Pahintay na lang ako ng 14. Nandito na sa akin eh. Pahintay na lang ako ha. Ngayong gabi rin yun. Promise ko yan sa inyo. Huwag kayong magagalit. Yun lang. Salamat.